Ikan basta nagkalan din. Bago. Bro, pwede mo return? Oo, pwede. Kaya mo lang natanggalan mo siya.
Ay, ang dadali na ng pitching talaga dyan. Saan? 30 pesos. Wala kasing ano dito, no? May store ba dito sa Launa? Parang wala. Doon sa tabi. Oh, so hot. Ayun, nakita. Ay, kanak na tayo ni Bata. Bato. Kanak tayo ni Bata.
sexy pero ano na chinelas mo? Iyak. Iyak, karamihan ko yun. Time check, 4:21. Wake up to see the sunrise. Baka yung bite ay nagpapakita. Okay na. Hindi na kayo. Dali. Nakalak ba yun? Hindi, nagsal na ba? Pag maliligo,
Banana sibilyo. Ilan na kayo? Diba, last photo. Uri mo, magbabago. Nanawi. Masakong ka lang. Parang. Oh my God. Pagkayo tayo.
Ay man alata sa na dagsan na gipitan ta. Dili ano kada. Sunod dito. Duoy. Kamang tipi? Naman dagsan. Luya ba no? Ako. Namala ka ni? Saan sila pupunta? Perfect box. Ganyan kasi ako sa school. Eat, eat, it's time to munch. Breakfast, lunch, and dinner.
kids hindi alam. Sana hindi balay shirt ko lang. Ma'am Suman, ma'am, 3 days po. Pakungkuma. 3 days po, sumapakong po, ma'am. 3 days, ma'am. Sa bibig, para maano, makakunta. Magaot. All lovingly cared for their children and aspired to give them a better life. Ang lalak. Ito. Para masustain nila, may 100. Tagasan mo, ha? Ha? Love you. Ilan lang kayo? Dalawa. Saan ko kayo naka-stay dito sa balay? Ay wala, nag-drop by lang kami galing kasiguran. Ay, no video recording. No video. Ay, Ramos Manuel El Quezon. Kita katirang sige.